i-share ko lang sa inyo kung ano po yung secret sa mata ko na hindi po siya. Gusto ko po siyang ipa-straight yung hair ko. Audio dyan. Audio dyan. Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ma-maintain yung sa mata ko na maalis yung eye bag. So, every week guys, ito yung ginagamit ko. So, ito po yung maintain ko for my eye bags. Dahil kulang po ako sa tulog guys. Oo, hindi po ako makakatulog ng maayos. So, ngayon, i-share ko lang sa inyo kung ano po yung secret sa mata ko na hindi po siya magka-eye bag. Kahit kulang ako sa tulog kahit hindi po ako masyado nakatulog. Siguro sa isang araw nakatulog ako ng 4 na oras, 3 hours, ganun. So, para ma-maintain ko yung eye bag ko guys, maalis yung eye bag ko for the beauty tips. So, ito yung secret ko. So, ngayon, bubuksan ko na siya at papakita ko na sa inyo. Samahan niyo ko, guys. Ito yung ko guys, maintain ko para sa eye bag. Ayan. Okay. Ayan siya. Then, aside nyan guys, and actually, ito ibabad ko siya sa ibabad ko siya within 1 hour. Yes, within 1 hour. Ayan. So, ngayon guys, kung gusto ko po siyang ipa-straight yung hair ko, so, ganito lang ang gagawin ko. So, ito po yung daily care myself. Kung gusto ko magiging ayos na ayos araw-araw yung hair ko, every hours lagi ako nag-aayos. So, ganito lang ang gagawin ko guys. Ganito lang siya. Ayan. So, actually, ito yung pang-eye bag ko, guys. Babad ko talaga siya ng 1 hour. Saka ko siya tanggalin. Ayan. Lapit na matapos. Ayan siya. Wala na. Hindi na po ako gagamit ng supply. Ganituin ko lang siya, guys. Hindi na ako kailangan ng gamit ng supply. Ayan ko siya.
Kamayin na guys. Kamayin ko lang. Ayos na. Ganun lang. Then, sa likod is ganito ko lang siya. Ayan. So, malapit na ako matapos. Actually guys, mahilig talaga ako sa bangs. So, last mga ilang months na po siya na hindi ko na siya naputulan. Oo. Kapag i-cut ko yung hair ko, kasama na yung bangs. Gawan ko rin siya ng bangs. So, last day, nag-cut ako ng hair with bangs. Ayan. So, eto siya guys. Ganito lang yung ginagawa ko. Kapag gusto kong ipa-straight yung hair, or gusto ko siyang i-curly, so, daily yun. Oo. Kung gusto. Ayan. Ayan siya. So, ito yung eye bag ko naman. Ito siya. Tanggalin ko na siya. Tanggalin ko na siya. Down. Ayan. Tanggalin ko na siya, guys. Ayan. Thank you for watching. Hanggang dito lang guys. I-share ko lang sa inyo yung daily skincare ko or care of myself every day. So, ayan. Thank you for watching. Bye. Audio Jungle.